August 8, 2005, Monday, sa bansang Brazil. Ang mga guard ng Banco Central ng Brazil ay nag-inspect sa bawat office ng building. Nung pumasok na sila sa vault, nagulat sila bakit wala na yung ibang pera. Chinek nila ang paligid at nakita nila ang malaking butas dito. Nagmamadali na silang tumawag ng pulis. Pagdating ng pulis, nagtataka sila paanong hindi nahagip ng mga CCTV at motion sensor ang mga magnanakaw nito? Kaya naisip nila, hindi ito ordinaryong robbery. Sino kaya mga magnanakaw nito At paano nila nagawa ang ganitong klaseng robbery? Yan ang alamin natin sa JP Amazing Stories. March 2005, sa bansang Brazil. Apat na buwan bago ang nakawan, may isang grupo ng sindikato ang nagpaplanong nakawan ng isang bangko. Ang banko na nanakawan nila ay hindi ordinaryong bangko lang dahil ang bangkong ito ay ang Bangko Sentral ng Brazil. Isa itong central bank na kumokontrol sa supply at demand ng pera ng bansang Brazil. Katumbas naman ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang bumuo ng grupo ay isang bigating sindikato na may alias na paraw. Siya ay may impluensyang tao at madaming koneksyon. Madami na din siya nagawang krimen, lalo na ang pagnanakaw sa mga bangko. Sabihin na natin, isa itong kinakatakutang tao sa mundo ng mga gang at mafia. Ang balak niya kasi, ay maghukay sila ng mahabang tunnel papunta sa eksaktong room ng mga vault sa bangko sentral. Kaya bumuo siya ng grupo na gagawa na paghukay. Ito ay binubuo ng walong tao na may kanya-kanya expertise. Ang unang kinuha niya ay ang magiging kahan ng kamay niya sa trabaho. At ito ay may alias na Minyero. Siya ang second in command lalo na pag wala si Baraw. Ang sumunod naman ay si alias Dotur. Isa siya komunista na civil engineer. Siya naman ang gumawa ng plano kung paano niluhukay ng tunnel. Ang sumunod naman ay si alias Tato. Isa siyang foreman. Siya naman ang na sa ibang mga tauhan kung paano magukay. Ang sumunod naman ay si alias Leo. Isa naman siyang dating police officer. Kaso natanggal siya sa pagkapulis dahil sa makorupsyon na ginawa niya. At ang natitirang lima ay mga magigiting na tagahukay ng tunnel. Bago pa man mabuo ni Baraw ang grupo, may isang security guard sa Bangko Sentral ang nagbigay sa kanya ng vital security information. Ang nilalaman nito ay ang detalyadong layout ng bangko. Makikita din dito kung saan nakapwesto mga CCTV at mga motion sensor. Nakalagay din dito ang eksaktong sukat ng bangko pati na mga volt Kaya malaking tulong ito sa planong gagawin ni dotor ang civil engineer nila. Ang hinihingi kapalit ng guard ay bigyan siya ng parte sa nakawin nila. Tuwang-tuwa naman si Barau sa ibinigay ng guard at pinangakuan ito na bibigyan siya ng parte nito. Ang una ginawa ni Barau ay umupa siya ng isang lumang bahay para gawin nila itong headquarters. Umupa din siya ng isang pang-commercial property na malapit sa bangko sentral para dito nila umpisa na pagukay. Ginawa niya itong isang peking business office. Ang tinayo nilang peking business ay isang artificial turf and gardening company. Ito ang business na naisip ni Baraw para hindi sila pagdudahan na mga bay sa mga lupa na ilalabas nila dito. Dito na gumawa ng detalyadong layout si dotor Dahil alam niya na medyo komplikado ang gagawin niyang plano. Dahil na rin sa mga pipes na pwede nila madaanan at matamaan sa ilalim ng lupa habang sila ay nagukay. Ilang araw niyang tinapos ang plano at pinakita na rin ito kay Baraw. tuwang tuwa naman si Baraw na makita niya ito. Pinabili agad si Minero na mga gagamitin equipments nila. Bumili din sila ng truck para dito nila isasakay ang mga lupa palabas ng building. May dalawang puting van din silang binili kung sa may mga sticker na nakalagay dito ang pangalan ng business nila. Naglagay na din sila ng mga tarpaulin sa labas ng office nila. Meron pa silang uniform na akala mo talaga mga professional landscaper. Kinuha din nila ang kapatid ng asawa ni Baraw na isang evangelist na si Devanildo para maging sekretary ng kumpanya. Wala itong kaalam-alam sa plano ng grupo. Ang alam niya lang, gagawin siya sekretary ng asawa ng kapatid niya. Inumpisan niya nilang paghukay noong April 2005. Kailangan nila itong matapos bago ang itinakdang araw ng pagnanakaw. At ito ay August 6, 2005. Ito kasi ang araw na ililipat sa Bangko Sentral ang mga lumang pera mula sa ibang mga bangko. Ang nanakawin kasi nilang pera ay mga lumang pera lang at hindi mga bago. Ang mga impormasyon na ito ay sinabi ng guard kay Baraw. Ang mga lumang pera kasi na pinupunta sa Bangko Sentral ay either sisirain na o susunugin na. Kaya hindi na pinag-aaksaya ng panahon ang pagdodocument sa mga serial numbers nito. Hindi katulad sa mga bagong pera na nasa Bangko Sentral talagang nakadocument pa ang mga serial numbers nito. Kaya mas madali sila matitrace pag bagong pera ang kinuha nila. Ang layo ng bangko sa inuupahan nila ay halos isang kanto lang ang layo. Ginawa nila paghukay sa isang kwarto na inuupahan nila para kung may mag-inspect man sa lugar nila, madali nila ito matatakpan ng mga plywood at tela. Ang plano nilang sukat na paghukay ay 13 feet na lalim, 2.3 square feet ang luwag at 256 feet ang haba hanggang ilalim na ng building ng Bangko Sentral. Pag nagukay na sila, nakasarado ang pinto ng kwarto para hindi ito makita ng sekretary na si Devenildo. Ang lupa na kukuha nila ay binabalot nila sa sako at inilalagay nila sa trap. Ang mga dumadan na kapitbahay ay hindi mala nagtataka dahil normal lang naman sa mga gardening at landscaping company ang magakot ng mga lupa. Ang hindi nilalam, ang lupa ay galing mismo sa loob ng bahay. Dito na nagtaka si Devenildo kung anong ginagawa nila. Nagtataka siya kung bakit madama inilalabas na lupa sa kwarto. Kaya nagtanong siya sa iba nila kasamahan. Nagtawa na lang iba niya kasamahan at sinabi huwag na alam sa trabaho nila at mag-focus na lang siya sa pagiging sekretary niya. Kaya kinagabihan ng araw na yun, noong natutulog ng ibang kasamahan niya, sekretong si pumasok si Dinavildo sa kwarto. Tapos dahan-dahan niya binuksan ng butas. Bumaba siya sa ginawang hagdanan nito. Patingin-tingin siya sa tunnel at nagtataka. Binunot niya ang cellphone niya sa bulsa para gawing flashlight. Kaso hindi niya namalayan, nahulog din ang prepaid card niya sa tunnel. Huwag niyong kakalimutan ang prepaid card na ito dahil isa ito sa magpapahamak sa kanila. Habang naglalakad siya, nakita niya na ang tunnel na ito ay hindi ordinaryong tunnel at hindi na ito related sa business nila. Napansin niya ang tunnel ay papunta sa direksyon ng Banko Sentral. Dito na siya kinabahan at nagmamadaling umakyat palabas ng tunnel. Kinabukasan, kinausap niya si Baraw para magpaalam ng alis. Tinanong siya ng kapatid niya kung bakit bigla niya binalak umalis. Sinabi niya sa kanila na natuklasan niya ang ginagawa nila. Sinabi niya na ang ginagawa nila ay tunnel papuntang Bangko Sentral at hindi naman related sa landscaping business. Dito na nagalit si Baraw at sinabihan siya, total na laman niya ng sikreto nila, hindi na siya pwedeng umalis sa grupo. Dahil kung aalis siya, siguradong papatumbay siya ni Baraw. Wala naggawa si Dinavildo at umiyak na lang ito. Patuloy sa paghukay ang grupo. Ang tunnel ay well ventilated. May aircon at electric fan pa sa loob. Ang mga dingding nito ay talagang suportado ng mga kahoy. Talaga masasabi mo, pag makita mo ang lugar na ito, talagang professional ang may gawa. Ginastosan ito ni Baraw ng halos 200,000 real. Isang linggo bago ang nakawan, ang kasabwat nilang guard sa Banko Sentral ay nagresign naman. Isang pagkakamali na mapapansin ng mga pulis. Gabi ng August 6, 2005. Ito ay araw ng Saturday. Nasa ilalim na sila ng building ng Bangko Sentral. Daan-daan nilang sinira ang 1.1 meter na kapal ng steel reinforced concrete na nakaharang dito. Nung masira na nila ito, daan-daan na sila umakyat sa taas at iniwasan ng mga CCTV camera at mga motion sensor. Kaya ang guard na nakabantay sa CCTV control room ay hindi nakitang pagpasok nila. Wala siyang kalam-alam na nasa blind spot lang ng CCTV ang mga magnanapaw. Pinuntahan agad nila ang mga lumang pera. Ibinabalang nila ang screen na nakaharang dito at minadali na nilang ilagay ito sa mga sako. ipinasa agad nila ito sa mga kasama nila hanggang sa butas ng tunnel. Ang mga nasa tunnel ay inilabas agad nila ito hanggang sa maisakay na nila ito sa close van habang sinasakay na nila ang mga pera. Inutusan ni Baraw si De Navildo na pahira ng agricultural lime ang buong office para mabura ang mga fingerprints nila. Hindi na sila nagsign ng oras at umalis na agad sila dito. Dumiretso agad sila sa hideout nila. binilan na nila ang perang ninakaw nila at ito ay nagkakalaga ng 165 million Brazilian reals o nagkakalaga ng 30 million dollars. O kung sa pera naman natin ay nagkakalaga ng 1.5 billion pesos napakalaking halaga na paghahatian nila. Kaso ang matatanggap lang ng siam na tao ay tig 1.5 million Brazilian real lang. Yan naman talaga ang naging usapan nila nung umpisa pa lang. Ang matitirang 150 million naman ay mapupunta lahat kay Barau na siyang leader nila at nag-finance na lahat ng operasyon. Kaya nagreklamo isa nilang kasamaan na si Saulo. Ang sabi niya, sobrang hirap ng ginawa nila. Dapat pantay-pantay ang paggahatian nila. Kaya nagalit si Baraw at binaril siya nito. Natakot naman ang iba at hindi na nagsalita. Pinalibing agad ni Baraw si Saulo. At pagkatapos nun, dito na binigay ni Baraw ang pera nila at sinabihan na magtago na at huwag munang gumastos. Dapat maglaylo muna sila. Binili na pa niya sila na hanggat maari, huwag muna makita-kita para hindi sila matrace ng mga pulis. Kaya tuwang-tuwa naman na naghiwalay silang lahat. August 8, 2005, lunes ng umaga. Ang mga guard ng Banko Sentral ng Brazil ay nag-inspect sa bawat office ng building. Noong pumasok na sila sa vault, nagulantang sila sa nakita nila. Wala na ang mga lumang pera, pero ang mga bagong pera ay hindi man na nagalaw. Shinek nila ang mga paligid at nakita nila ang malaking butas dito. Nagmamadali na silang tumawag ng pulis. Pagdating ng pulis, nagtataka sila paano hindi nahagip ng mga CCTV at motion sensor ang mga magnanakaw. Kaya naisip nila, hindi ito ordinaryong robbery. Mukhang alam na alam ng mga magnanakaw ang layout ng bangko. Ininspeksyon ng mga pulis ang tunnel at nagulat sila dahil ang structure ng tunnel ay gawa na isang professional. Nakita kasi nila ang tunnel ay well ventilated. May aircon, may electric fan, may mga bakal at mga kahoy na nakasupport sa gilid. Ang mga electrical wirings ay nakasemble na maayos. Kaya nasabi nila sa sarili nila, ang nagplano neto ay may alam sa excavation, may alam din sa engineering at expert sa math. Habang naglalakad sila sa tunnel, nakakita sila ng isang prepaid card at binigay ito sa mga federal police. Sa dulo ng tunnel, napansin nila nakakonek ito sa isang commercial property. May hagdanan dito at inakyat nila ito. Laking gulat nila dahil ang buong property ay nabalutan ng agricultural lime. Kaya ang mga fingerprints ay sigurado mabubura ng chemical na ito. Kaya sa isip ng mga ito, mukhang may alam sa investigation ang grupong ito. Ang ginawa ng mga federal police sa prepaid card na napulot nila ay pinalocate nila ang cellphone na pinagloadan nito. Nung malocate na nila ang phone, nalaman nila agad na nagmamayari ng cellphone. Pero hindi agad nila ito hinuli. Dahil kung huliin agad nila ito, ang makasama nito ay maalarma at magsisitakasan. Kaya gumawa sila ng operation. Ang tawag nila dito ay Operation Molfaction. Ang layunin ng operation na to ay titiktikan muna nila ang grupo at kikilalani ng mga kasabwat. Pag malaman na nila ang ibang miyembro, doon na nila isa-isay ng pag-aresto. May ginawang plano si Baraw para malito ang mga pulis sa Ang sasakyan niya ay linagyan niya ng 2.3 million Brazilian reals. Tapos isinakay nila ito sa truck. Kumbaga, kinuntrata nila ang truck na ipadala ang sasakyan sa Sao Paulo, Brazil. Ang hindi alam ng iba na may connection si Baraw sa loob ng kapulisan. Kaya ito ang kunwari nag-imbestiga. Hinarang na mga pulis ang truck at hinuli ang driver. Binaklas nilang sasakyan at nakita ang 2.3 million riyas. Akala tuloy ng buong kapulisan, ang leader ay nauna na sa Sao Paulo, Brazil. Si Alias Leon naman, na dating pulis, ay nakipagsabwata sa mga dati niyang katrabaho. Nalaman kasi ng mga ito na sila ang nagnakaw ng Banko Sentral. Kaya para hindi isumbong itong si Leo sa kapulisan, kailangan ituro niya ang iba niyang kasamahan para makuha nila ang ibang milyones. Walang nagawa si Leo kaya pinunta nila ang ibang niyang kasamahan at pinagnanakaw ang mga pera ng mga ito. Dalawa ang nakuha nila ng pera tapos itinumba pa nila ito. Kaya tuwang-tuwa makasabot niyang pulis sa nakuha nilang malaking pera. Ang ibang pulis naman ay nakikinig sa lahat ng tawag mula sa cellphone ni De Navildo. Madami na sila nakuha mahalagang mga impormasyon. Sinabihang kasi ni Menyero si Denavildo na magkita sila sa bahay niya para makapag-meeting sila lahat. Nabalitaan kasi ni Menyero na may pumaslang sa dalawa nilang kasamahan at kinuha ang pera ng mga ito. Sa kutub niya, may isang tridor sa kasama nila. Tinawagan din ni Menyero si Leo para papuntahin at makipag-meeting din ito sa kanila. Hindi kasi alam ni Menyero na ang tridor ay si alias Leo. Kaya sila Leo at ang iba pa niyang kasabot na pulis ay tuwang-tuwa dahil sa isip nila, nandoon lahat sa meeting ang may hawak ng mga milyones. Ang mga pulis naman ay naghanda na sa araw na pagkikita ng grupo. Dito nila huliin ang mga kriminal. Dumating na araw na pagkikita nila Minyero at ng iba pa. Ang mga pulis ay nagdisguise sa street sweeper, yung iba ay kunwari nagjajaging, yung iba naman ay naglalakad daw ng mag-asawa, at yung iba ay nag-aayos na ng poste ng kuryente. Isa-isang dumating ang mga miyembro at pumasok na sa loob ng bahay. Pinalipas sila ng pulis ang 20 minutes para sigurado na sa loob ng lahat. Dito na nila linusob ang bahay at pinaghuli silang lahat. Sinampaan sila ng patong-patong na kaso. Hinuli din nila ang dating security guard ng bangko dahil ayon sa investigasyon nila, inside job ang nangyari. Kaya alam na alam ng mga magnanakaw ang layout dahil sa nag-resign na security guard. Napag-alaman din nila na may pinasok itong 1 million real sa bangko niya dalawang linggo pagkatapos ang nakawan. Ang totoong mastermind naman na si Baraw ay hindi na nahuli ng mga pulis. Ang hindi kasi nila alam, may connection ito sa loob ng kapulisan at sa mga nakaupo sa gobyerno.